guys! Kumusta po kayo? Today, ako po yung magluluto ng pork hock or pata ng baboy. Sinabawang pata ng baboy na may beans at chili. So, madali lang po ito gawin. Gagamitan po natin ng pressure cooker para mas mabilis maluto. Lagyan din po natin ng langka. So, let's go and start our cooking! So, para po sa ating ingredients, meron po tayong pata ng baboy. Pork hock po yan sa English. Tatlong piraso lang po dahil dalawa lang po kami kakain. And then, meron po tayong dry pigeon peas. Nakalata po siya. It's 540 ml. Then, meron po akong nakalatang green jackfruit o yung langka po. Okay, ito nakalata lang po yan dahil nandito po tayo sa Canada. Mahirap po maghanap ng fresh na langka. Meron po tayong isang onion. Tatlong pirasong garlic. Gagamit din po tayo ng knorr pork cubes. Isang pork cube lang po ang gagamitin natin. And then meron po tayong siling pangsigang. Ayan lang po ang ating kailangan. At i-pressure cooker po natin. At bago po pala makalimutan, meron din po akong lemongrass. So, ito po yung nabibili namin sa store dito sa Canada. Sa atin sa Pilipinas, mga dahon ang gamit natin. Dito po sa Canada, kadalasan ay yung tangkay na po ng lemongrass ang ginagamit. So, ganun lang po. Ilalagay po natin yung ating pork hock sa pressure cooker. So, sisimulan lang po natin sa paghiwa ng ating pata. Konting bawas lang po ng laki kasi sobrang laki po siya. Ganyan po. Hiwain na po natin ng maliliit. Tatlong piraso lang po siya. Pero ang lalaki niya, kaya hihiwain po natin ng maliliit. Ganyan lang po. Okay. Natira ay buto. Alright. Ngayon po, dadagdag natin yung ating hiniwang sibuyas. Hindi po kailangan maliliit ang hiwa. Ganun lang po kalalaki. Just like that. Okay. Natin sa ating karne. Yung bawang, dikdikin na po natin. Ganun lang po kadali. Okay. Ayan. Tapos ito pong ating lemongrass. Didikdikin lang po natin para lumabas ang natural na kanyang katas at saka ang kanyang amoy. Ayan. Itong soup na to ay Bisaya style. My mom used to cook this same soup when we are younger. Tawag nilang doon sa beans yung may kadyos. Pata ng baboy na may kadyos at saka langka. Tapos ilagay na rin po natin yung ating knorr pork cubes, ang ating asin, at paminta. Ayan, lagyan po natin ng tubig. Enough na ma-fully submerge yung meat. This mga around 8 cups, 8 to 10 cups. So, ito na po, nailagay na po natin sa kala ng ating pressure cooker. Kapag narinig na po natin tumunog yung ating pressure cooker, mag-start na po siyang mag-whistle. Doon na po natin ita-time ng 20 minutes ang ating timer para sa pagpapakulo at pagpalambot ng karne. 20 minutes lang po ang kailangan natin para palambutin yung ating karne. So, yun ang gagawin natin pag tumunog na ito. Ita-time na po natin ng 20 minutes.
Ayan. Sumunog na po siya. Pwede na po natin i-turn on ang ating timer. 20 minutes lang po, okay? Timer starts now. Ayan, papakuluan lang po natin ng 20 minutes. Buksan na po natin ang ating pressure cooker. Tanggalin lang po natin yung scums. Nandyan na lumulutang. Yung ganon. So, pwede na po natin nidagdag ang ating young green jackfruit. Lagyan na po natin ang ating langka. Malambot na po itong langkang. Ito hindi po po kailangan matagal na lutuin. Kaya papakuluan na po natin ng mga another 10 minutes. Lagay na rin po natin yung ating pigeon beans o pigeon peas. Ayan. Hindi ko po sinabay yung tubig dito at tinanggal ko po yung sabaw. Tirin na rin po itong ating siling pangsigang. 4 na piraso po siya. Then lalagyan po natin ng patis. Ang optional po yung patis. Kung ayaw nyo ng patis, dagdagan nyo lang po ng asin kung medyo matabang. Patis po ang nadagdag kong pangtimpla. Ayan. So, papakulo lang po natin uli ng 10 minuto. At idadagdag natin yung ating sampalok para medyo umasim siya. Ito pong tamarind, lalagay po natin ng huli. Mga 1 hanggang 2 kutsara lang po ang ilalagay natin para pampaasin. Ayan. Tapos, pwede din po natin durugin yung ating siling sigang o pangsigang para magkaroon po ng kunting anghang ang ating soup. So, medyo spicy siya. Ayan. Na po. Ready na po siyang i-hamok. A-deserve. Sarap niyan. Pata ng baboy na may beans at langka. Tikman lang po natin. Lambot na po yung pata. Sarap. Maanghang-anghang at maasim-asim itong sabaw na to. Sarap. Hanggang dito na lang po tayo. Sana po nagustuhan yung aking video and try this recipe. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you again next time. Bye!